Isang oras lamang ang lumilipas pagkatapos na mag-clear ni Jin Hyuk ang mangrove of greed ay lumalabas kaagad siya sa balita. Ipinapaalam sa kanya na sa loob ng sampung minuto ay maya upload na ang video ng pag-clear nito. Ang mga nakakakita nito ay napapa-comment na lamang dahil hindi sila makapaniwala na may nakakatalo nito at sumasabog ngayon ang comments. Maliban sa ibang mga unang comment ay lahat sila ay hindi makapaniwala sa nangyayari at sinasabi lamang na nagagawa ni Jin Hyuk na maging swerte o kaya naman ay may ginawa itong pandaraya pero nang lumabas ang video ng kanyang pagtalo dito ay nawala ang mga nagdududa sa kanyang kakayahan at sa kanyang nakamit. Hindi makapaniwala ang mga nakapanood nito dahil sa mga napakahirap na galaw na ginawa ni Jin Hyuk sa pag-clear nito. Kahit na magkakaiba ang mga reaksyon dito ay magkakapareho lang ito. Si Jin Hyuk na nakaupo sa kanyang silid ay nakikita sa kanyang main account na may nagme-mention sa kanya na gustong makipag-usap sa kanya at isa dito ang isang director ng 5-star exam conductor na maaari siyang bigyan ng 10 bilyong won at 100 milyong won kada buwan. Habang nakikita ito ni Jin Hyuk ay nagtataka na lamang siya kung ganoon talaga kamanghamangha ang kanyang ginawa ngunit alam niya na hindi kanoon kadaling talunin ang Mangrove of Greed habang nasa level 1 pa lamang ngunit hindi rin ito isang bagay na dapat nilang ikagulat. Naiintindihan ni Jin Hyuk ang tungkol dito lalo na't hindi pa nalalaro ng karamihan sa mga tao ang pinakahuling bahagi ng laro kaya alam niya na hindi niya maaaring gamitin ang kanyang sariling mga karanasan para ito sa kanila. Hindi matanggal sa kanyang isipan ang isang bilyong won na bayad sa kanya habang tinitignan ang kanyang computer. Inaalala niya na namuhay siya ng isang buhay kung saan mahirap na makapag-ipon para lamang mabuhay siya at karaniwa na para sa kanya na mahuli sa pagbabayad ng rinta at kinakailangan niyang magutom ng ilang araw para makakulekta ng sapat na pera para lamang sa kanyang mga livestream na kumakain. Iniisip niya na kung ibibigay sa kanya ang oportunidad na ito kahapon ay baka kinuha na niya ito ng hindi nag-aatubiling ngunit ngayon ay hindi pinaplano ni Jin Hyuk na ibahagi ang kanyang kaalaman para lamang sa 10 bilyong won na katumbas na 420 million pesos. Ang pinaka bagay ngayon sa kanya at sa bagong mundong ito ay ang impormasyon at ang katutuhanan sa lamang ang nagtataglay ng napakaraming impormasyon na ito. Sino subukang hanapin ni Jin Hyuk ang kanyang susunod na destinasyon dahil simula ng pagkaroon ng update ang laro ay nagsimula na tumagas ang mana mula sa Tower of Trials papunta sa buong Seoul. Dito nagkakaroon ng ganoon kalaking epekto ngunit alam niya na kung may isang malaking pagbabago ay ito ang pagiging mga holy artifact ng mga artifact sa labas ng power. Dahil ang mga artifact mula sa mga alamat ay nasa loob ng tower ay nangangahulugan na peke ang mga ito at mga simpleng kopya lamang ngunit kahit na ganoon pa man ay nagtataglay pa rin ito ng kapangyarihan. Matatagpuan si Jin Hyuk na nasa labas at hinahanap ang kanyang unang target at ang kanyang pinupuntahan ngayon ay ang lugar kung saan siya makakuha ng pinakamaraming replika ng mga artifact at ito ang National Museum ng Korea. Ang mga artifact na naroroon ay iba-iba at ang museum ay isang bol na naglalaman ng napakaraming kayamanan at mga artifact s na maaaring gamitin. Ang tanging problema ni ngayon ay hindi lamang siya ang sinusubukang makakuha ng mga artifact na ito dahil hindi kagaya ng Mangrove of Grade na lumalabas sa pitong lokasyon sa buong Seoul iisa lamang na National Museum of Korea, kaya naman nakakasiguro siya na magtitipon ng lahat ng mga taong mula sa iba't ibang rehiyon para sa mga artifact na ito at alam niya na ang mga susubukan kunin ito ay mga former top player din ng Tower of Trials. Binubuksan ni Jin Hyuk ang pintuan ng museum kung saan nakakatanggap siya ng notification na ipinapaalam sa kanya na pumapasok ito sa isang event area. Namamangha si Jin Hyuk dahil mas tahimik ito kagaya ng kanyang inaasahan kaya iniisip niya na baka wala pang naruroon. Pagpasok pa lang niya ay nagugulat siya sa kanyang nakikita dahil kaharap niya ngayon ang isang umuusok na bangkay. Kagaya ng kanyang inaasahan ay may nauuna na sa kanya at ang katawan ng taong ito ay lubhang nasusunog na nagiging abo na ang ibang bahagi nito. Inaasahan na ni Jin Hyuk na magagawa ng ilang taon na makasabay sa sa mga pagbabagong nagaganap sa buong mundo ngunit ang agwat sa pagitan ng inaakala nila at ang katutuhanan ay mas malaki kagaya sa kanilang iniisip ngunit nakikita niya na mukhang tumatapang ang mga tao sa loob lamang ng isang araw ng pagkakatutuo ng Power of Trials. Iniisip ni Jin Hyuk na ang punteriya ng mga nauuna sa kanya sa museum ay ang mga artifact na nakalagay sa medieval classical era. Kaagad niyang naiintindihan ang artifact na sinusubukan ng lahat na kunin sa loob ng museum ay ang tinatawag na Great Map of the East Island. Pinapaliwanag niyo na ang mapang ito na nalalagyan ng mana ay nagtataglay na ngayon ng impormasyon tungkol sa Tower of Trials kaya gusto ito ng lahat. Sinasabi nito sa player kung saan naroon ang lahat ng maze at mga ruin. Maliban pa rito ay ipinapaliwanag din ng mapa ang mga halimaw at mga item na nasa loob ng mga ito kaya naman sino ang hindi magtatangkang kunin ito. Kahit na nagbibigay ito ng impormasyon hanggang sa ikasampung floor ay sapat na ito para gustuhin ng napakaraming tao ang artifact na ito. Dahil din sa kagustuhan ng lahat ng makuha ito ay nakakasiguro si Jin Hyuk na hindi nila bibigyan ng pansin ang mga halagang artifact na natatabunan ng hinahanap nilang kayamanan na ito. Sa loob ng museum ay matatagpuan ang mga basag-basag na display sa loob nito dahil nag-aagawan sila ng napakaraming tao. Nagkakagulo ang lahat ng mga naruroon kung saan nagbububugan sila. Para patahimikin silang lahat at itigil ang gulo ay may sumisigaw para gambolay ng kanilang mga pag-aaway. Nakukuha ang kanilang mga pansin at natitigilan sa kanilang pag-aaway. Ang lalaking ito na may tato sa kanyang leeg ay nagsasalita na lamang at ipinapaalam sa kanila na kung sino man ang gagalaw mo na ngayon ay mamamatay sa kanya. Ang isang lalaki na nakahawak ng tubo ay hindi naniniwala sa kanyang kalokohan. Sinusuportahan ba siya ng isang lalaking nakahawak ng martilyo at ipinapaalam sa kanya na walang sino man ang matatakot mula sa mga bantang walang halong katuturan na kagaya noon? Nagsimulang balaan ng lalaking ito na may hawak na martilyo ang nagpapatahimik sa kanila at ibinabalik ang sinasabi nito na kung gagalaw ito ay sisiguraduhin niyang mamartilyuhin ang kanyang ulo. Dahil hindi ko nagsimulang magalit ang lalaki at inuumpog ang kanyang mga kamao na nagdudulot ng puwersa. Pinapaalam niya sa mga naruroon na mukhang hindi gagana ang mga salita sa kanila kaya naman pinapalaki nito ang kanyang mga kamay na binabalot ng bato na pinupunit ang kanyang damit. Ang isa sa mga babaeng naruroon ay nakikita na ang lalaking ito ay may taglay ng unique ability. Lalaking may hawak na martilyo ay napapamura na lamang dahil alam na magiging medyo delikado ngayon ang kanilang sitwasyon. Idinedeklara ng lalaking batong kamay na ang mapa ay makapasa nyo na ngayon kaya kinakailangan nilang gumalaw mula sa kanyang hinaharap. Habang mapanakot itong tumititig sa kanila ay may matanda sa likod na tinatanong siya kung nakakasiguro ba ito sa kanila ang baba dahil hindi ito sumasang ayon sa kanyang mga salita. Napapalingon na lamang ang lalaki at tinitingnan ng matanda habang tinatanong ito kung nababaliw na ba siya. Ipinapaalam ng matanda na ang kanyang pangalan ay Min Jung Woo at nangangahulugan ito na mamuhay ng may kabaitan at pagkakaibigan. Sinisigawan siya ng lalaki ito at pinagsasabihan na himig na lamang at umalis sa kanya dahil pipigain niya ang kanyang leeg kung hindi ito mawawala sa kanyang harapan. Ang matandang lalaki ay kalmado lamang na pinapakinggan ito at magsasabihan ng lalaki na masyadong madumi ang kanyang bunganga para sa isang katulad nyo na masyadong bata. Ikinukumpas nito ang kanyang daliri at nagseseryoso ang mukha nito habang tinatanong ang lalaki kung mas mabilis nitong magagawang baliin ang kanyang leeg o kaya naman ay ang sunugin ito at gawing uling. Mula sa mga daliri ng matandang lalaki ay lumalabas ang isang maliit na bola ng apoy. Nagugulat ang lalaking may malaking katawan dahil nagtataglay ang matanda ng magic pinapakawala ng matanda ang kanyang mahika sa kanyang kamay at pinapasalo ang apoy mula sa kanyang daliri sa lalaki. Masyadong mabilis ang ginagawang pag-atake na malapit na lamang ito habang pinapanood niyo ito pumunta sa kanyang mga mata. Sa isang iglap ay nababalot ng apoy ang lalaking may kamay na bato na hindi tumitigil at napapasigaw na lamang sa sobrang sakit. Sa isang iglap ay nagiging abo ang lalaki at nadudurog ang katawan nito na ipinagmamalaki nito kanina. Umuusok ito mula sa kanyang bibig at buong katawan nito ay nagiging uling. Nilalampasan ng matandang lalaki ang katawan niya at pasimpleng sinasabi na ang pagkakaroon nito ng matalas na dila ang nagdala sa kanya ng kanyang kamalasan na iyon. Habang naglalakad ang matanda ay sumusunod sa kanya ang isang babaeng nakauniporme at sinasabi na lamang na napakainit talaga ng fire type magic kaya naman hindi ito nagsisisi na nakipagsanib puwera sa ito sa kanya. Tinatanong ng matanda ang babaeng ito na tinatawag na liyuri kung nakuha na ba nito ang mga kinakailangan nilang gamit at iniwan ang kanyang likuran na bantayan nito. Ngumingiti lang ang babae at pumapayag sa utos ng matanda. Ipinapaalam niya na kinakailangan lamang niya ang isa sa kanyang mga laruan. Inilalabas niya ang isang maliit na estetua na may anyo ng isang Diyos mula sa Ehipto. Nilalagyan ng babae ang kanyang kulay itim naman nasa maliit na stato at ipinapaalam na kung may haarang sa kanilang daanan ay siya na ang bahala na durugin sila. Mula sa statwa ay nagpapalabas ito ng isang nilalang na may ulo ng aso na may pulang mga mata. Sa isang iglap ay lumalabas ang isang nilalang na may itim na aura na nakapaligid dito. Mataayo itong tumatayo habang may mga kulay gintong linya na nakaukit sa katawan nito. Itinataas nito ang kanyang armas at itinututok sa lahat ng mga nasa loob ng museo. Pinapaliwanag ni Yuri sa lahat ng mga naroroon na kung sino man ang gumalaw simula ngayon ay ituturing na nilang kalaban at sisiguraduhin niya na ipapakain niya ang ulo ng mga ito sa kanyang alaga. Mabait siyang ngumingiti sa mga ito at pinapaalalahanan na mas mainam na makipagtulungan sila sa kanya. Ang mga naruroon na kinakaharap ngayon ang alaga ni Yuri ay napapamura na lamang at hindi inaakala na may mga katulad ng nila dahil nagagawa ng mga ito na maging mga awakened na. Binababa na lamang nila ang kanilang mga armas at sinasabi na sisuko na nila ang mapa dahil maaari na nilang kunin ito at gawin ang kanilang kagustuhan. Dahil sa pagsuko ng mga lalaking ito ay natutuwa si Yuri at nagpapasalamat sa kanilang lahat habang umingiti ngunit na ang tala ito dahil sa kanyang nakikita sa kanyang harapan. Nilalampasan ni Jin Hyuk ang lahat ng mga nababasag na piraso sa sahig habang tinitignan nito. Nililingon siya ng lahat ng mga taong nasa loob ng museum. Napapasabi na lamang siya na mukhang ginulo nila masyado ang lugar na ito at tinatanong kung wala ba silang respeto sa kasaysayan ng kanilang bansa. Pinupunot niya ang isang piraso ng papel at pinapagpag ito habang nagpapasalamat mabuti na lamang at hindi ito napupunit. Napapalingon siya nang tawagin siya ni Yuri na isang takot na lalaki. Nagseseryoso ang mukha ni Yuri habang tinatanong si Jin Hyuk kung sa tingin ba niya ay nakikipagbiruan ito. Mabagsik na ipinakapak ng isa sa kanyang mga alagad ang paanito sa lupa na binibitak ito. Habang mabangis na katayo doon ang alaga nito na may ulo ng aso ay inuutusan niya ito na sugurin si Jin Hyuk. Mabilis na inihahanda ng asong ito ang kanyang sibat at umuungal pa habang itinututok nito ang kanyang armas kay Jin Hyuk na nakatayo lamang doon na tinabangan ang ginagawang pag-atake ng aso. Ang armas ng estatus ay mabilis na nagtutong sa kanya ang kinaroroonan natin tinititigan lamang niya hanggang sa biglang ginagamit niya ang kanyang sariling kamay para magpalitan ng direksyon nito at palampasin lamang ito sa kanya. Ang ibinabatong armas ng statua ni Yuri ay lumalampas lamang kay Jin Hyuk at tumutusok sa lupa. Ang makitang Yuri ito ay nagugulat na lamang siya at hindi makapaniwala sa ginawa ng lalaki ito. Habang tahimik na nakatayo si Jin yok, doon ay napapatanong ang lahat ng mga tao sa loob ng museo kung ano lamang ang ginawa ng lalaking iyon dahil matagumpay niyang ibinabaling ang direksyon ng sibat. Hindi nila maintindihan kung paano ito posible dahil hindi umiwas ang lalaking ito ngunit sinalubong ito kaya napapaisip sila kung papaanong maayos pa ang kamay nito at hindi napipinsala. Ngumingiti si Jin Hyuk dahil alam niya ang katotohanan at walang muwang ang mga taong ito sa katotohanan ang kanyang mga stats ngayon kaya ganoon ang kanilang reaksyon sa kanyang ginawa. Habang nakatayo ang alaga ni Yuri ay napapatanong si Jin Hyuk sa kanya kung ano ang kanyang gagawin ngayon dahil nawawala na ang tanging armas ng kanyang aso. Nag-aatubiling nangangalkal si Yuri sa loob ng kanyang bag at sinasabi na hindi lamang iyon ang kanyang ihanda dahil may iba pa itong mga estatwa. Mukhang hindi nga nagbibiro ang babaeng ito dahil mula sa kanyang bag ay lumalabas pa ang iba pang mga statwa na mga replika ni Anubis na may hawak na iba-ibang mga armas kung saan ginagamitan ito ni Yuri ng kanyang mana para pagunahin ito. Habang binabalot ang mga statwa ng itim nitong mga ay nagsisimula silang gumana at nakakatanggap ng notification na ang avatar of Anubis ay nagkakaroon ngayon ng buhay. Habang pinapanood ito ni Jinyok ay namamangha lamang siya. Sa ginawa ni Yuri ay pinagpapawisan nito ng kaunti at binabalot ngayon ang kanyang mga alagad habang tinatanong si Jin Hyuk kung papaano ngayon ang kanyang ipinamalas. Habang pinapaligiran nyo ng mga estetuo ni Anubis na nagtataglay ng iba-ibang mga armas at panangga ay tinatanong ni Yuri si Jin Hyuk kung ipagpapatuloy pa ba nito ng umiti. Pasimpleng pinupuri ni Jin Hyuk ang mga laruan na ito ni Yuri at mula sa kanyang nakikita na nagagawa ng bahay nito na kontrolin ng limang estatwa sa parehong pagkakataon gamit lamang ang kakaunti nitong mana ay alam niya na hindi isang karaniwang tao ang kanyang kaharap. Alam niya na kagaya ng matandang lalaki na gumagamit ng magic kanina ay mukhang may maraming bilang ng mga player na nagagawang makalabas mula sa pagiging isang baguhan. Naiinis si Yuri sa nagiging papuri ni Jin Hyuk at nagseseryo sa ang mukha. Patuloy siyang iniinsulto ni Jin Hyuk at sinasabi na ang kanyang ipinapakita ay nasa pagitan ng pagiging ayos na at disente. Galit si Yuri sa ipinapakita ni Jin Hyuk sa kanya at sinasabi ng diretso sa kanya na hindi niya ito gusto dahil sinusubukan itong magpakastik sa kanyang harapan. Walang interest si Jin Hyuk na makipag-usap sa babaeng ito at ipinapaalam sa kanya na dapat na lang siguro niyang ipakita ang kahulugan ng pagkakaroon ng kamanghamanghang kapangyarihan kung ikukumpara sa kanyang disenteng pagpapakita. Alam ni Jin Hyuk na kung masyadong malaki ang agwat na ipapakita niya sa pagitan nilang dalawa ay baka hindi maintindihang Yuri ang nais nito ang ipahiwatig kaya naman dapat siyang magpakita ng isang palabas na maaaring maipaliwanag kay Yuri kung gaano kalaki ang pagkakaiba ng kanilang mga level. Kinukuha ni Jin Hyuk ang piraso ng papel na may guhit na isang tigre. Pinapasukan niya ng mana ang replika ng Pinewood Tiger na hawak niya at mula dito ay tumatabi sa kanya ang pinuno ng kabundukan habang may kumpiyansang ngiti si Jin Hyuk. Sa pagpapalabas niya ng tigre ay inuutusan ito kagad ni Jin Hyuk na sumugod sa kanyang kalaban at inilalapat ang kanyang kamay sa harapan. Nang makita ito ni Yuri ay hindi siya makapaniwala kung papaano ito posible. Sa bawat pagyapak ng pinuno ng kagundukan ay nagpapakawala ito ng mabangis na mga kidlat habang binibitak ang tinatapakan nito. Kalmado itong nagpapakita habang mabangis na nakatingin sa magiging target nito at lumalabas ang impormasyon ng system tungkol dito na nanggagaling ito sa chosen period. Ang alagad ni Yuri ay nagsisimulang mangalit na parang aso at inilalabas ang pangil nito sa tigre. Para sumbatan ang pagbait ang ipinapalbas ng aso ay gumagaya din ng tigre na tinatakot ang aso. Tinatapik ni Jin Hyuk ang ulo ng tigre habang pinapakalma ito at sinasabi na ang isang mahinang aso ay sinusubukang hominin ang hari ng kagundukan. Sa wakas ay nagbibigay ng kanyang utos si Jin Hyuk na ituloy ang pagsugod ng kanyang tigre at gustong kakain sa kanyang alaga ang lahat ng mga naruroon. Umuungal ng malakas ang tigre habang mabangis na sumusugod ang isa sa mga aso na may hawak na panangga ay tumatahol din para salubungin ang tigre. Gamit ang matatalim nitong mga kuko ay naglulunsad ng pag-atake ang tigre at sa isang iglap ay ginagamit nito ang kanyang paa para burahin ang ulo ng isa sa mga statwa ni Yuri. Sa ginawang ito ng tigre ay mas nagagalit ang mga kasamahan ng aso na inihahanda ang kanilang mga sibat para salubungin ang tigre. Nagpapalabas ang hari ng kabundukan ng isang malakas na sigaw. Ito ang kanyang senyales bago ito mabilis na magtungo sa isa pa sa mga aso at kinakagat ang leeg nito habang nilalapa sa sahig. Isinusunod ng tigre na sumugod sa iba pang mga avatar of Anubis na binubura ito sa isang iglap at pinaghihiwahiwalay ang mga katawan nila habang nagpapalabas ng itim na enerhiya. Pagkatapos ng tigre na tapusin ang mga alagad nito ay kaagad nitong ibinabaling ang kanyang tingin sa gumawa sa mga aso. Nagsimulang kabahan si Yuri nang tumingin sa kanya ang tigre at hindi makapaniwala sa kanyang hinaharap at sa ginawa ni Jin Hyo dahil nakarinig na ito ng napakaraming paraan para gamitin ang mga artifact ngunit hindi pa niya naririnig ang ganitong pamamaraan. Nagsisimula siyang manginig habang kinakaharap ang lumalapit sa kanyang tigre at alam na ang puwersa ng mahika nararamdaman niya ngayon ay parang pupunitin ang kanyang balat na tinatanggal ito mula sa kanyang katawan. Ang mabangis na puwersa mula sa tigre ay kinakaharap na lamang ni Yuri na nakatayo doon at tinatanggap na hindi siya mananalo kahit ano pa man ang kanyang gawin. Dahil sa pagkawala nito ng pag-asa ay wala siyang magawa maliban na lamang sa mapaluhod at titigan ang tigre sa kanyang harapan. Nagsisimulang tumulo ang luha sa kanyang mga mata habang iniisip na inaakala nito na nagawa nitong makuha ang mga pinakamalalakas na alas ngunit papaano siya natatalo. Hindi na lamang niya maintindihan kung sino ang lalaking ito na kinakaharap niya na may nakakatakot ngiti. Naglalakad si Jin Hyuk hanggang sa mapunta ito sa tayong harapan na ikinagugulat na lamang ni Yuri. Inuutusan ni Jin Hyuk ang babaeng ito na ibigay sa kanya ang kanyang ninanais. Nagtataka ang babaeng ito at nagkukunaring walang alam habang umaastang natatakot habang tinatanong si Jin Hyuk kung ano ang biglaan itong tinatanong na gustong kunin mula sa kanya. Mas lumalapit pa si Jin Hyuk at hinihingi kay Yuri ang Mask of Tutankhamun. Magkarinig ni Yuri dito ay nagugulat na naman siya na sinusundan ng pagkainis habang tinatanong si Jin Hyuk kung saan niya ito gagamitin dahil walang silbi ito sa Korea. Hindi nagugustuhan ni Jin Hyuk ang sagot na ito ng babae at lumilingon sa kanyang tigre habang tinatawag ito na lumapit gamit ang kanyang mga daliri. Kagad sumusunod ang tigre at kinakaharap si Yuri na tinatakot ito habang pinapakawalan ang puwersa niya. Dahil sa pananakot na ito ay sumusuko kaagad si Yuri at pumapayag na ibibigay ito kay Jin Hyuk. Mula sa loob ng kanyang bag ay inilalabas nito ang artifact na gusto ni Jin Hyuk. Nakikitang Jin Hyuk ang impormasyon dito at nalalaman na ito ang artifact na replika ng Mask of Tutankhamun. Habang hawak ni Jin Hyuk ang maskara ay natutuwa na lamang siya dahil gamit ito ay magagawa niyang makuha ang pangalawang ninanais nitong artifact. Nag-aalala nagtatanong ang babae kay Jin Hyuk kung sinusubukan ba nitong kunin ang Great Map of the East Islands. Aalis na sana si Jin Hyuk doon ngunit napapalingon siya dahil mukhang nakakalimutan niya ang tungkol dito. Pinapaalam niya kay Uri na hindi mo to kinakailangang mag-alala tungkol doon. Tinatapik ni Jin Hyuk ang kanyang alaga at inuutusan nito na ipagpatuloy na bantayan ang lugar na yon para hindi makasunod ang sinuman sa kanya. Ipinapakita ng tigre ang pangil nito sa kanilang lahat na nagiging sanhi para matakot ang lahat ng mga naruroon. Madiin na tinitignan ng tigre ang mga nasa harapan nito at habang unti-unting lumalapit ay nagsisilbi itong babala para sa kanila na hindi gumawa ng kahit anumang kalokohan. Nakikita ni Jin Hyuk ito at alam na ang kanyang mga paghahanda ay tapos na. Tumitingin ito sa hagdan papunta sa ikatlong palapag at alam na kailangan na nitong magtungo doon para kunin ang pinakamalakas na skill sa Tower of Trials.